Nakakaranas ang mga ng pagkalugi ang mga negosyante sa General Santos City dahil sa ipinatutupad na mahabang brownout sa lugar araw-araw. Apektado ang mga residente ng Jensen at mga karatig na lugar na nasa area of jurisdiction ng South Cotabato Electric Cooperative o Socoteco 2 dahil sa mahabang brownout. Sa ngayon, nagpapatuloy ang pagpapatayo ng coal-fired power plant sa Sarangani Province pero sa taong 2015 pa ito gagana o yung operasyon. Base sa advisory na ipinilabas ng Socoteco na hanggang March 24 mararanasan ang 7 oras na rotational brownout bawat araw pero walang nakakaalam kung hanggang kailan ang ganitong sitwasyon. Ito ay dahil kulang ng 210 megawatts ang Mindanao grid kaya 40 megawatts lamang ang matatanggap mula sa National Power Corporation. Ang Socoteco 2 ang nakabili ng 30 mula sa Therma Marine, nasa kabuuan 70 megawatts ang supply ng kuryente kung saan ang peak demand na aabot ng 112 megawatts bawat araw.